fire effects. Okay, first, open natin si Picsart. Then skip. Next, click natin yung purple na add button. Next, i-add natin yung gusto nating picture. Yan. Guys, ang gawin nyo na lang is mag-download na lang kayo ng picture na may fire. Yan. Tapos download kayo ng picture na gusto nyong gamitan. So, ayan yung picture na gusto ko. Yan. Napakasimple lang niya guys. Di ko napapahabain para hindi kayo mahirapan. Okay. Pagkatapos yan, import din natin yung fire photo natin. Yan. Simple lang guys. Tapos stretch lang natin siya sa gusto nyong size. Napaka-simple. Yan. Iayos lang natin. Then, click natin si blend. Tapos, pag nakaganyan na, huwag nating i-click agad-agad yung check. At least, i-erase muna natin siya. Yan. Yan. I-erase natin siya guys. Yan. Blend natin, then screen. Tapos, erase lang. Ganun lang guys. Napakasimple. Kung nagustuhan nyo yung tutorial ko, please like and subscribe.